today's video, mag-unboxing naman akong panibago, guys. So, gabi ko na nagawa ito, guys, kasi buong umaga tulog ako. Pagod siguro sa life. Sharan! So, unboxing for today's video, guys. May panibago akong na-discover. So, sa TikTok na naman ako nakakakita, guys. So, bubuksan ko na ngayon, guys, ang unboxing for today's video. So, let's go! So, another unboxing na naman ako ngayon, guys, kasi wala naman akong ibang ginagawa ngayon sa pag-vlog. So, hindi unboxing na lang palagi. Sharan! Actually, guys, more than a month ito siya ba? Mag-iisang buwan bago dumating kasi ang pag-order ko kasi is pre-order. So, wala pa siyang online sa Philippines. Tsaka pa lang siya dinideliver sa Philippines after 3 weeks. Ang tagal! Sharan! So, 20 times Nano White Glutathione Whitening Lotion with alpha-arbutin, milk protein, and papaya extract with niacinamide and hyaluronic acid. Ang init, guys, sweet. Buksan ko yung electric fan. Sinarado ko kasi yung pinto at bintana kasi ang init sa labas. Hindi ako marinig. So, bubuksan na natin, guys. So, nabibili ko to siya, guys, na ang init. 263 pesos sa TikTok. So, free order within 3 weeks, almost a month bago dumating sa amin. So, ito yung, guys. 20 times Nano White Glutathione with SPF UVA, UVB, SPF 50. So, 500 ml made in Thailand. So, sa Thailand to siya, guys, free order. So, mahilig lang ako mag-discover ng mga whitening. Hindi ko alam kung bakit, pero mahilig ako mag-discover. So, i-try nyo. First time ko pa mag-try nito, guys. So, actually, hindi ko pa totally siya nagamit. First time ko pa, pero in-unboxing ko na kasi nakita ko lang sa mga review sa TikTok na maganda daw siya, mabango. So, let's see. Bubuksan ko na at aking aamuyin kung totoo ba siyang mabango. Kasi, nung nakaraan kasi wala na kaming lotion. So, una, itong Geisha White 20 times glutathione din siya, guys. Melty glutathione. Hindi ko gusto yung amoy niya, guys. Parang, although effective siya, pero first time ko siguro gumamit na ngati yung balat ko, kaya sabi, gusto kong mag-try naman sa iba. So, buksan ko nga to, guys. Effective siya sa akin, kasi nangangati ako, parang hindi ko gusto yung, pang umaga lang naman to siya pang gabi ko lang naman to siya na lotion, guys. Kasi may pang gabi din ako. Kalat na naman ako. Here, Dell Skin Nano White. Ayan, Dell Skin Nano White Gluta. Intensive Whitening Lotion, 20 times. Nano White Glutathione. Buksan ko kung mabango. Mabango siya, guys. Super. Halos kapareho siya ng isang lotion ko. Pink yung kulay niya. Super. Super bango niya, guys. May tapos, same lang siya yung kulay yung isa kong lotion. Okay, so ito yung, guys, Nano White Glutathione. Made in Thailand, 500 ml. So next, guys, ito yung una kong unboxing. Kalat na ako po dito video. As usual, ito palagi yung order ko, guys, kasi gusto ko talaga yung texture ng lotion na to. Pero gusto ko to siya ginagamit sa umaga. Kasi pag nagpapawis ako, hindi siya naglalagkit. Sakto lang yung niya. Para sa aking balat. Saka effective din siya, guys, kaya lagi ko to siyang in-order. Yung isa kasi pang gabi. So, siya, may pang gabi yarn, may pang umaga. Gusto ko lang. Sharan! Ito yung palagi kong in-order, guys, na paulit-ulit. Kasi gusto ko yung texture na effective sa akin, may effect. So, yung puti niya, guys, malambot. As in, totally, hindi naman lagi akong super puti. Pero nakakaputi siya. Yung SY Glow, 10 times Ice Cream Lotion, Whitening and Moisturizing, SPF 75 with niacinamide, alpha-arbutin, papaya extract, glycolic acid, sodium hyaluronic acid, glutathione, and vitamin E. 250 ml. So, ito yung, guys, always ko tong, kaso medyo blurred siya. Ayan, SY Glow. 10 times whitening lotion. Medyo blurred siya, guys, kasi yung cellphone ko hindi naman ito kakagandahan. So, ito, guys, expiration niya is 2028 pa naman itong dalawa. So, effective talaga to sa akin, guys, kaya ulit-ulit ako nag-order. So, dalawa to siya. Laging buy one take one pag bumibili ka. Kaso, 405 ko to siya nabili pag mag-sale. Every payday ako nag-order nito, guys. So, ito lang aking unboxing for today's video, guys. Always whitening lotion lang ang aking mga unboxing. So, pang umaga ko naman to siya, guys. And then, yung isa is pang gabi. So, 500 ml. Ito naman 250 ml. Medyo mura ito, guys.
First time ko pa itong matry, pang gabi. So, ito yung pang umaga ko. So, yun lang guys sa aking, yun ang aking unboxing for today's video. So, sana subaybayan niyo pa ang mga susunod na vlog. Sana pa-support naman sa aking mga new vlog. Guys, pa-like and pa-share kung gusto niyo. Kung gusto niyo mag-subscribe. And then, yun lang guys. Salamat sa panonood. Salamat. God bless. Ay, nalaglag ko siya.